today's video, I'm gonna show you how I DIY my plain t-shirts. Unang step na ating gagawin ay i-trace ang design sa bond paper. Then, kapalan ito ng marker. Tapos i-trace, idikit naman natin ito sa isang cardboard o kahit anong matigas na karton. Tapos, ihanda na ang white t-shirt, ilatag ito ng maayos. Isuot lamang ang karton kasama ang design sa loob ng t-shirt. Matapos ayusin ang t-shirt, i-trace ulit ang design sa t-shirt gamit ang marker. Para sa disenyo na ating gagawin, dalawang kulay lamang ang ating kailangan. Ito ay red and black. At para naman sa brush, kailangan natin yung merong sharp edge at medyo normal yung tip. Pero dahil hindi ako na-satisfy sa color ng red na meron ako dito, nag-mix ako ng red and black. Then, tuloy na natin ang pagkukulay. Nagdagdag din ako ng ilang Japanese character kasi feeling ko medyo boring siya kung nag-iisa lang siya. And these are the different meanings of the Japanese characters na nilagay ko sa ating t-shirt. Love, life, dream, hope, believe, truth, heart, and God. Then after this, nililinis ko lang yung edges ng ating characters. And now, tapos na tayo sa ating unang t-shirt. Naman sa ating pangalawang t-shirt, parang nagustuhan ko ang koi fish, isang Japanese fish na I believe isang swerte ito sa kanila. Pero dahil ang t-shirt natin ay color gray, medyo nahirapan ako kung paano ko siya ita-transfer sa t-shirt. So, una kong ginawa, tinrace ko muna siya sa isang cardboard, then ginupit ko siya into shape, kung anong shape ng aking design. Na lang na i-trace siya gamit ang white paint ko. Then, tsaka ko na lang siya ito-drawing sa t-shirt. Ngayon, ibinabakat ko muna siya gamit ang white paint. Then, susundan ko lang yung shape ng ating cardboard. Tapos patuyuin ang white paint, tsaka naman natin ito drawingan gamit ang ating black paint. Ginagamit ko dito para mas pointy yung edge yung luma kong ballpen na parang sign pen and tip. Kasi mas precise yung dulo niya at tsaka mas madali siyang i-paint. Sinusundan ko lamang kung ano ang drawing ng aking design, and then kahit na hindi masyadong sukat yung mga kaliskis ng ating koi, basta magmukha siyang kaliskis. And after that, tsaka ko naman siya ipipaint ng red kung ano yung desired kong kulay ng ating isda. Usually, ang kulay kasi ng koi, kundi siya white and red, mayroon ding spotted na black and red and white. Pero ako, mas gusto kong maging red siya, yung dark red. Medyo tiyagaan lang talaga tayo sa pagpipaint ng ating koi dahil talagang mahirap at matagal siyang gawin, pero worth the wait naman.
Then after ilang patong na mga paint, nakuha ko din yung desired na color at saka shades na gusto ko. At yes. Nagdagdag din ako ng isang Japanese character sa medyo taas ng ating koi, which means is art. And now, tapos na ang ating koi t-shirt. Hope you enjoy my tutorial for today's video. Open po ako for shoutouts. Comment nyo lang po ang inyong pangalan at kung ano po ang gusto nyo ipa-shoutout. Thank you guys! Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share. And don't forget to hit the notification bell.